Okay, mayong aga, mga kasimumwa, at mga abyan kada. Bala nyo subong panahon. Mayad kay may arang apit nga internet, social media, Facebook, ano-ano pa, no? Kamo na nga, kung ano man kakatabo sa aton banwa, sa mga malayong lugar, no? Pwede kita pakimaritis dayon. Diba na? Di pa sa una nga, ipadara ka pa ito, telegrama, or sulat sa koreo, nakadugay, kabuhay, magkabot, no? Bago ka ma-update, mabalaan mo ang balita to sa banwata, ito kabuhay, no? Dugay, di pa subo nga, pag pindot-pindot ng cellphone mo, ara, balaan mo din chismis to sa lugar ta, kung ano katabo, di ba? So, mo nga may nakita ko dyan sa social media, Facebook, sa atong Facebook group, no? Sa Noralians. Kumusta mga Noralians, no? Kag ako na obserbahan ng mga post dira sa buong, no? Nag-post ang iba't mga kasimanwa, no? Kag ini siya no nga sitwasyon, common ini, no? Permit ni siya makita o ma-encounter nga mga sitwasyon, no? Ini siya parte sa mga propiedad o mga lupa, ano? Halimbawa, may ara ka nakit-an nga titulo, no? Nakit-an mo sa baon, no? Nakit-an mo ang titulo nga may lupa dili ka mo. Lupa pa ka lulo sa lulo mo. Iapo ko na sa tuhod mo. Diba? Kita mo ang tigo. O sa baon, dili, tago. Wow, pagkita mo po, narag, isa tarya. No? Nakapangalan pa kay lulo mo. Ha? Karon. Nakitaan mo, pwede pala na nga makadto ko lang to sa lupa nga to, no? Kag imo dayon palpalan kag kudalan, ha? Hindi mo ginsunod ang proseso kalayi. Habag mo amon mo na. Okay, ipalpalan kag kudalan nato ni. Ibala ko arihom tutulo ba ite nga. Dumaan kami nga titulo. Kluwa, ariho, kluwa. Kada mo na kluwa mo, digla. Kuno nang kluwa nga na diskusyon, di ba? Mga OLT, mga titulo lang na. Mo na damo ka sa aton. Digla. Ay, bala mo sa una. Ay, hindi mo na uso nga halimbawa, kung may lupa ka, tapos iprinda mo, no? May mo kung mga notaryado nga papel, ang ginatawag lang nga deed of mortgage, no? Deed of mortgage, kadto mo notaryo, no? Tapos katakan na notaryo nga naka-mortgage ang lupa mo, no? Di mo na uso. Ang uso sa una, at lang, to, lupa ko, di pugar, pinaduhang ko ba? Oo, dapat, wala ko ate pangbayad ka, tuition bata ko. Ang area na yun, Formata tanay kata sa klibo, Area lote ko, area yung lupa ko, printa ko si Mudya. Hindi gani ang titulo, ramala na ara sa imo titulo, forma ko sa klibo na. Bigla rin na uso sa una, ma-execute kiti mo ka, mga dito mortgage na lang. Karon, nagligad na to mga tinuig. Dekada mo na yun, nakaramatay itong mga katigulangan. Gusto mo na discover ng may sakri kilote. Titulado. So, pwede bala na. No? Pwede bala na kudalan mo itong lupa. Ito kaya bala mo kay lulo mo man to. So, ang masadyasin ang masadyasin
Kung mga Ilonggo mga masadya, no? Masadya, no? Kita mga Ilonggo. Ano ba? Halimbawa, away tataplik, subong, sadya ni subong. Di ba? Ah, wala tat bugas, alente sadya ni karon, di ba? Halimbawa mo ni, lagaw ko mo gabi, di ba? Gabi yan taga, ta. Ha? Bakudong ni tatay, nanay, di karon, sadya ni karon. Di ba? Ano Ilonggo, masadya, no? Okay. Ang masadya sila, no? May kaso. May kaso sila ka. May kaso bayan, no? Anong lagi parte sini, ha? Okay. Ina siya nga sitwasyon. Pwede ina siya magsulod sa ginatawag nga kaso nga grave coercion, no? Na palang ikudalan mo ditso, impalpalan mo. Ang masadya sina kung may ara na nga tanong, inarado na ka iban to. Ano pa? No, inarado. Gulpi mo timo, gini palpalang kaging kudalan to, kakawayan. Ha? So, ano ang pwede nga ikaso sina? O may kaso ba? Ang kaso nga masulod, no? Pwede pasaka ay ang ginatawag na grave coercion, no? Inang grave coercion nga ina, criminal case na siya, no? Okay? Siyempre, may iba pa man nga kaso nga pwede kayo pasaka sina, no? Sa mga naagrabyado. No? Civil, no? Pwede na siya, no? But ang pwede, i-discuss na subong, itong criminal na kaso, no? Ginatawag ng grave coercion. Ano ba yung grave coercion nga ina, no? Para i-share ko sa inyo, ha? Dahil lang. Share ko din sa screen, no? Pero. Na. No? No? Grave coercion. Ang grave coercion, kung basahon natin diri, no? English, no? A person who without authority of law, no? So ini siya pwede na siya commit, no? Violate sang tao. No, wala siya sang authority. May authority sa ibang lugar. No? Ayan. Wala sa sunod sa layi. Muna, no? By means of violence. Anong violence? Hinulga, balabagan kagaran, prevent another from doing something. No? Sabihin balabagan. Diba? Isa katawo, araduhon niya, harbison niya, itong natanom niya to sa luting ito, sa lupa nga to. No? Or compel, napilitan, no? Ang tao nga himuon, pwede niya man himuon. Ano pala, no? Okay? Karon, ini siyang criminal case, may ara nga mga elemento, no, para magsulod siya sa grave coercion, no? Tatlo ka elemento na siya ginamban, no? Una, ang isa ka tawo prevent, no? Punggan ang isa, no? Na himuon ang bagay na hindi naman ginabawal sa aton nga layig. Yan yun, prohibited by law. Or compelled, no? Yung pilit na pilitan, no? Ang himuon niya tani ang isa ka bagay. Parehas ang nambal ko, pagtanom, pag-arado, pag-harvest, no? Sa mga na-harvest na sa lupa. Harvest na sa lupa, no? Pangaduha, no? Na ang ining pagbalabag o pagpilit ay nahimo sa pamaagi sang violence. No? So, panghulga, no? Balon mo sulod ka dahil tiruhon pakagaran ka single, no? Single.
Kung hindi gani, ito, tarawa, such display of force, no, or violence that would produce intimidation and control the will of the offended party, no? So, hindi man nga silingon nga, no, personal ginura-hura mo garan o singgol, no? Pwede nga hambal display, ha? Pero pakitaan mo, di ba? Kinulga mo sa iban nga pamaagi, nga, no, nagresulta ina sa pagkahadlok, intimidation, kag makontrol, no, ang kagustuhan sa tao, no, ang offended party, sang naagrabyado, no, mo sa pangatlo. Pangatlo, kag ang tao nga nagbalabag, no, sang kagustuhan, will, liberty, sang isa. Wala siya sang karapatan, wala siyang right, no? Yan. Kag ang pagbalabag, no, hindi ginpaagi sa proseso sang layi, no? The restraint was not made under authority of law or in the exercise of a lawful right, no? Ano itong exercise of a lawful right? Siyempre, ina siya, no? I-determina sang aton nga korte kung di ba la, may title ka nga ba o wala, no? Nga hindi ni siya pwede himuon nga basta mo lang kudalan, basta mo lang, no, palinon ang tao da, no, nga hindi mo ginsunod ang proseso sang layi, no? Balam nyo, may ara kitang ari may tawag maxim of the law, no? Nabla siyang siling no man is authorized to take the law into his own hands, no? Hindi naton pwede ibutang ang layi sa kamot naton, no? Di ba? Huwag mong ilagay ang batas sa iyong kamay, di ba? Sa mga Tagalog ka na umuna siya, no? Karon, kung halimbawa natabo na siya, no, ang pagbalabag, prevent, no, hindi nasunod ang proseso sang layi, walang authority of law, no, na bukod silingon, ara ni siyang mga elemento nga idya, no? Ano ang pwedeng penalty, no? Ano ang pwedeng ano nga tawag ni sa penalties ilong ko? Anyway, Article 286, no? Sa ang aton nga revised penal code, ang hambal dere ang silot penalty, no? The penalty of arresto mayor and a fine not exceeding 500. Gamay lang, no? 500 mo nga. Tigulang naman yung aton nga revised penal code. No, siyempre, pwede naman mag-impose ang korte, ano? Pwedeng mayroong danyos perjuicios na siya, no? Moral damages, no? Ano pa? Ano ang arresto mayor? No? Ano nang silot nga arresto mayor? Araw yung butang ko, ho? 1 month and 1 day to 6 months nga pagka-preso, no? Isa ka bulan. Hasta nga pwede mag-abot sa 6 ka bulan na pudlay mga priso kasubong. Hindi man mabakalang magka-priso ka sa adlaw, di ba? Sadya sinao na priso ka pagwa mo baka ka, no? Ako lalaki gali.
Di ba? Okay. Amo na siya ang penalty, no? So, sa personal ko nga experience, may ara may ara kami ginkaso sinano, dito sa isa ka lugar, no? Ini gani siya ano, ha, ang nagatanong, no, nagatanong, ang nag-aalagad ka lupa, wa man siya titulo kay pangitas lang din titulo mo. Idugay na sa daka, sobra na pulo ka tuig. Karon gulpi nag-abot ang hambal niya nga may ara kung sila nga titulo. Okay, ba't mo agi sa barangay, gulpi lang ang ginpalpalan na da, putangan da kakudal, tong lupa. Kano ginhimo ka tong naagrabyado, ate, sa kaso grave coercion, o, na priso tong isa. Ang iyang nga piyansa ka to, kung dumang ko, 36,000 mo. Piyansa lang ano bang piyansa? Bail? Iba na nga topic. Patabot-bot ko silingon, pwede. Wala gani titulo tong galagad ko lupa Oh, pwede nga mo, ako na to, ano ko na lupa, o ariyo, titulo, blabag blada sa ano, timo abla, kan abla ng papel nga dya, tanawa abla. Haling ka da. Okay, kudalan na muna, amo na sa. Pwede na? O hindi. Ang aton dire, no, sa napakita ko, hindi naton i-assume, no, na porke may ara ka nga titulo, tama ka, na siya, i-determina sang korte, kung may ara ka nga right dala sa property nga anong title mo da. Di kaya magkuno-kuno nga, isog kami. Di ba? Wala ginhambal tong magkusina kay na nga, hindi naton pwede ibutang ang layi, no, ang law sa aton mga kamot. Susundon naton ang proseso nga ginatawag, no, legal nga proseso. So ano himuon mo kung ikaw tong may titulo, sundon mo ang proseso, hindi mag-file ka sang ejectment, no, pahalin mo siya, o mag-file ka sang civil case para ma-reconvey, no, maibalik ang lupa sa inyo. No, sundon mo na siya hasta mag-abot siya sa tion nga mag-order ang korte nga, hoy, halin ka mo da, bakwit ka mo, wag ka mo titulo, di bala, no? May court order, but silingon, laton mo na siya, no? Mag-abot pa na sa tion nga may sheriff nga ginatawag bala. Sheriff, ara na, may court order na, pali na ng mga tao da, kay amo na sa lupa, amo na siyang ang ending dapat, hindi nga, sugan ta lang, di ba? Na, krangan-krangan mo kay mga dipugsak o di gani ng single armalite, ugaran, hindi pwede, grave coercion ka da. Kag iban pa nga posible nga kaso, no? Ang sadya ang grave coercion, kriminal, lantawabla. Kaya mo ginabawi, lupa lang. Di ba? Mapriso ka. Di sayang, di ba? So, ang leksyon sini, araw, gibutang ko ang layi, isundon ta. Di ba la? Mayad sini, siyempre, konsulta sa abogado, sa mga kabalo sinang, ang imuon, di ba? No? Okay, sama na siya ang grave coercion, mga kasimanwa, no? Yan, kung may nasambit mo ko din nga iban nga mga kwan, discuss na siya sa sunod nga video naton, ha? Okay. Ayan, sige, paagong da sa mga kabats ko, no? Sa mga golden boys, golden girls, golden na sila, no? Na batch 89 sang Notre Dame, na mga kagwapa, na mga gwapo, no?
Kagamuman paagong da sa mga palalagaw boys, ha, balaan niyo na kung sino ka mo da. Ha? Kag sa mga kaparentihan da, mga sotelo, yan. Kag mga abyan tada sa Banwa ta, no? Mayong aga kag halong makamupirme ha. Madamo nga salamat.